Wala talaga, may balat. Pagkulay lang naman. Wala may kulay. Thank you. Sabaw. Panayin mo lang. Skip niya kon. Next. Sili. Sili lang. Tatlo yung dessert. Tatlo. Sabi ni sir. Only three? Ano yung kinain ko? Yeah. Ganito lang. Ito. Puna ako. Ito lahat. Mamaya. Mamaya ako na balutan ko. Oo. Yung mga tatlong Alfonso eh. Sila mo lang ang Hindi lang mas, ayan lang, kung masiba ang ano mo. Yun lang. Ayan na, buong ko na. Tapos kamote, may kasamang kamote ito. Okay. Ayan, saging. Kamuti naman. Saging, oo, yan pa lang yung partner dyan. Rain. Siyang rain. Yeah. Rain. Mag-away din ako. Rain, habang bukas ang aking window. May window open. Gawin ko lang Si pa Trey. nakakatakas. Yung sabaw, tapon na pala to? Ano yan? Yung sabaw na isda. Ano yan? Tapon ko na? Tapon. Pwede ba kalating saging? Pwede naman picture ng pera ko. Banana one. Banana one ito. Wala lang yan. Grabe yung kahapon doon. Ulang kahapon. May tornado kasama. Is it ready, huh? Ready? You want to eat now or? Oh, he went to the bed. When you come back. Ang ginagamit ko ito ng gaganyan ako lang. Ito ba kasi bulan ko. Wala pa rin. Ito ang bahay dito. Yan, bahay mo ako. Yun.
Yummy. Huh? Yummy. Yummy. No. That'll be my last meal. Isang kanin kaya? Ala, papapakin. Wala na yan. Ano yung ulan? Magpili mo dito, God. Nice. Ay, ano ba yan? Walang sakan. Pasensya na. This is wet open. Sasarap ko sa likod yun. Hindi pwede. Nagagalit yung tayo mo. Ang punas ko. Tinikman ko talaga. Ganda siguro yung palutungin muna. Ano? Gawin ko muna para si ano? Oo nga. Wait lang ha. Gawin ko para si Sharon. Ano? Taba ng baka. Yan, meron ako yung ginawa. Saan? Dito? Yan sa may ano, pagbanda, may gordon. Dito? Oo, meron dyan mahabang Oo. wala. Okay na. First
Gusto mo na. Right. Ilan po? One mic. One mic. Almighty. Mic. One. Almighty. Lagi lang. Ay, nakita ko. Nakita ko. Oh, ito. Kasi nakita Ito, ko. oo, oo. Kung hindi, sakali lang. Kaya pa ko eh. Sarap talaga to. Tapos lalagyan ko, maliliit na sili. Hoy! Ang na nga yung green eh. Lalagay ko ito sa garapon eh. Sarap-sarap dito eh. So, baka may gusto dyan. O, di ba? On here he comes. He's doing the first order. Hello, You want to eat na? He's coming. Ha? Balot ko? Ah, sige. Kakain na? Ah, sige ah. Kakain mo na. Yun yung- Ito pa nga may tigret. Sarap eh. Alin? Ito masarap to. Mapasana ako. Ay, ay, don't break it, don't break it. Nasaan yung isa? Saan tayo? Kain ako. Sarap ito. Hindi malutong. Saan ka natin kanin? Isang manok. 20-50.